Hi mga Kangiwat! Welcome to M's Vlog! So ayan mga Kangiwat, today's vlog mag-propagate tayo ng snake plant siya. Isa siyang klase ng snake plant. So nag-cut tayo. So nakita nyo naman, nag-cut tayo ng snake plant. So yung dahon lang niya yung kinat natin, and then ilalagay natin siya sa dish garden natin. So meron tayo ditong tamnan, so i-arrange lang natin siya dito. Tapos meron tayong dalawang dwarf na Sansevieria. So ito din yung ilalagay natin dito. So puro green lang tayo for today mga Kangiwat. Ang hindi lang green is yung blue at saka blue na paso natin, at saka yung blue na t-shirt ko. So, ayan. So, before we start, intro muna tayo. So, ayan mga Kangiwat. Yun nga, today's vlog, mag-arrange tayo ngayon ng ating snake plant. So, eto siya. Nag-cut na tayo. And then, i-arrange natin siya dito sa dish garden natin. And then, kung hindi ka pa nakasubscribe, kini DIY Kangiwat, Ismael Di Guzman. So ayan, please click the subscribe button, and then click mo na din yung notification bell para ma-notify ka sa lahat ng vlog ko. And then comment down below kung gusto magpa-shoutout. And then thank you for your support, and then sa lahat po ng ka-work ko. So, thank you so much mga Kangiwat. Pag nakikita kasi nila ako dun sa store, so, ayan, hindi na MC yung tinatawag nila sa akin. So, ang tinatawag nila sa akin, Kangiwat. So ayan mga Kangiwat, tapos na tayong i-arrange yung ating snake plant. So ito na siya. So ayan, meron tayong dalawang dwarf Sansevieria na kulay green din siya. So ito. Yung hindi lang green is yung damit natin at saka yung ating paso. So dito natin siya i-arrange. So ito na siya. Bakit ko nga pala siya kinat is, kinat ko siya kasi hindi siya magandang tignan kapag tinanim ko siyang yung hole. Pero ito, mag-uugat naman to mga Kangiwat. So, manood kayo and abangan nyo yung next vlog ko kasi i-filming ko lahat ng pinopagate natin na mga dahon. Even yung dwarf na vlog ko noon na Sansevieria. So, i-vlog din to natin yon kung nag-ugat na siya. So, naka 2 weeks na yata yon na naitanim natin. And then, i-vlog ko na lang tong mga to mga Kangiwat kung meron na siyang ugat para maniwala kayo na kahit dahon lang siya is nag-uugat pa din siya at saka nabubuhay pa din siya mga Kangiwat. Kaya tinanim ko siya na ginunting-gunting kasi sira na yung mga dahon na mga kasama niya. So, ang pangit naman na itanim natin yung whole na snake plant kung ang pangit naman ng dahon niya. So, hindi siya talagang pang-indoors kasi sira-sira na siya. Kung guntingin naman natin, yung ginunting natin actually, pinopagate din natin siya sa soil pero hindi dito. So, ito lang yung mga malalaki. Pinili lang natin yung mga okay. So, dito na siya nilagay. So, ito na siya. Abang-abang yung description ng dwarf na pinopagate ko na dahon lang din na in-arrange ko. Ilagay ko na lang sa description box para mapanood nyo mga Kangiwat. And then abang-abang sa next na vlog ko at i-filming ko lahat ng pinopagate natin na dahon. So that's all for today. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng vlog ko. Bye-bye!